Tapos magabata na ano. Ihahanap ng kalunasan. Kami hinawag ng lubusan. Inapit, tinatawanan. Kami tinuring na basahan. Sila ba'y makatuwiran? Sa pain area ng pain. Vlog po. Vlog. Oy anak ng Diyos, maging salag sa yaman. Agang nawala, sila ba'y makatuwiran? Ako'y naglakbay ng pag-isa. Ang ating palibutan. Makakapihan, pinang Hanap ng kalunasan. Kami hinawag ng lubusan. Inapit, tinatawanan.
Boy, payay TV boy. meron ang dangal. Ano ka na? Napasan Ay, kunwari tayo, pumurutawan lang kita. Lolo ko. Ang kanan eh. Hoy, ay, tama pala katawan. Pumurutawan mo kami. uwi ka na. Aking salat kaya agang nawala. Kaya.